Samantala, Idol, nakapagbigay naman po ng kabuuang 704,000 pesos na tulong pinansyal po ang lokal na pamahalaan ng San Nicolas, Pangasinan para sa mga nangangailangang residente bilang bahagi ng programang pang-ayuda ng bayan. Sa ulat po ng LGU, 326 na residente ang nakatanggap ng tulong medikal na may kabuuang halagang 590,000 pesos, sabang 38 naman po ang nabigyan ng burial assistance na nagkakahalaga ng 114,000 pesos. Layunin ng programa na maibsan ang gastusin ng mga mamamayan sa pagpapagamot at sa pagharap sa biglaang pangangailangang pinansyal dulot ng pagkawala ng mahal sa buhay. Kasabay nito, pinaalalahanan din ng alkalde ng nasabing bayan ng mga residente na ugaling inumin sa tamang oras ang kanilang maintenance medicine upang mapanatili ang bisa nito. Ipinaalala rin ng lokal na pamahalaan na may parehong epekto ang mga generic na gamot tulad ng mga branded na gamot, alinsunod na rin sa Generics Act. IFM News. IFM News. IFM News.